What's up mga patent? I'm Luis D. Ortevez, aka Boss Ducio, ang inyong stream coach para sa inyong mga tech and streaming problem. And also, I'm a full-time content creator and streamer. So sa pagiging content creator ay hindi madali. Sobra ditong kakainin ng buong oras mo maghapon, kakaisip lang ng content para mapasaya ang iyong mga audience. Bukod pa doon, kailangan mo yung mga essential gadgets na kailangan ng isang content creator. Nandito ang camera, webcam, PC, and smartphone. Alam mo ba, kung ikaw ay merong laptop, sobrang mapapabilis ang mga trabaho mo bilang isang content creator. Kasi po pwede kang mag-livestream or gumawa ng content kahit saang lugar ka pa. Pwede kang mag-edit ng videos, pwede kang mag-edit ng photos, or umattend ng mga meetings. Everything. Bilang isang full-time content creator, kailangan natin ng laptop. So, Boss Ducio, ano bang marerecommend mo sa aming laptop bilang isang content creator? Yes, I know, sobrang dami natin mga laptops na pwedeng pagpilian sa market. Pero ako, ang lagi kong tinitignan is yung kayang gawin, yung mga dapat kong gawin. So, I do photo editing, video editing, streaming software, messaging app, browser, at ang lahat ng yan ay sabay-sabay kong pinapaandar minsan. Kaya, ang marerecommend ko sa inyo, it's mga AMD laptops dahil proven tested na yan sa aking mga ginagawa everyday. Samahan pa natin yan ng pinakabagong operating system, ito ang Windows 11. Isa ang Windows 11 sa nakatulong sa akin sa pagpapabilis ng aking productivity. Pero take note lang, ang Windows 11 is only available for Ryzen 2000 series for laptop and desktop. And AMD has already rolled out the updates for a smooth transition to the new operating system. So para malaman mo kung available ang iyong operating system, you can check the Windows 11 website. And guys, meron dong system requirement checker. So bago ko ipakita at magbigay ng tips sa inyo kung paano nga nakatulong sa akin ang Windows 11 sa pagiging full-time creator ko, gusto ko munang ipakita sa inyo ang new look niya over the past few years. Ito ang kanilang major update. It's simpler and cleaner in terms of looks and its animation. So in short, sobrang minimal niya at napakalayo na niya sa mga past Windows operating system. At ang pinakamahalaga, it's user-friendly. Paggawa ng content, sobrang dami nating naiisip ng mga ideas at dahil smartphone ang lagi nating hawak, dito natin nagagawa yung mga content na yon. So sobrang hassle minsan dahil dito sa smartphone, limited dito yung mga pwede nating gawin. Halimbawa na lang gusto mo mag-upload or everything guys, you need to send the file papunta sa iyong laptop. Pero dito sa bagong Microsoft Office ng Windows 11, pwede mo nang search dito at download yung mga gusto mong social media apps. Especially the Facebook, it's a simple download lang. TikTok, yung mga iba't iba pang mga application na meron lang sa smartphone dati, eh ngayon, eh meron na rin dito sa ating mga laptops. And also, you can download games here. Especially the Netflix app is available din dito. So ngayon, sobrang dali ko na lang na-access dito ang aking mga social media at sobrang dali na lang mag-upload ng aking mga nagagawang mga videos. Hindi ko na kailangan mag-transfer ng mga file na nandito sa aking smartphone, papunta lang dito sa ating PC para ma-edit and para ma-upload. So bilang isang streamer, pag ako ay nagla-livestream, sobrang dami kong Windows application na kailangan kong natatrack. As in, hindi po pwedeng naka-minimize. Pero dito sa bagong features ng Windows 11, ang Snap Layouts, pwede kong i-organize dito yung mga Windows na kailangan kong makita at the same time para matrack natin ng maayos dito lahat ng aking umaandar na mga application. Especially the live chat guys, yung mga nagpapa-shoutout, at kung ano-ano pang mga Windows ang importante sa akin once na ako ay naka-livestream. So sobrang dali lang naman gawin niya. Just grab the application and hovering the mouse on the corner and then as you can see, malabas po dito yung mga different size ng split screen. Once na nakapili na kayo, pwede kayong mamili pa ng mga iba't ibang application na gusto nyong ipakita sa inyong split screen. But take note, if you want to activate these features, you need to turn on the Snap Layout. Just go to the system, choose the multitasking and as you can see, Snap Windows, turn on. Minsan naman sa sobrang pag-multitasking mo, sobrang dami ng mga application or window application ang nakabukas. At minsan, hindi mo na mahanap at naliligaw na yung mga application na kailangan mo. At dahil dito sa shake features ng Windows 11, napakadali na lang linisin ang iyong desktop. Just grab the one application or windows, just shake, and that's it. And now, if you want to turn back all the Windows application, just grab again and shake it again. Sobrang basic lang, pero alam nyo guys, sobrang diyan napapabilis yung oras ko minsan. So, napakasimple lang naman i-turn on yung features na yan. Just go to the system and then multitasking and makikita mo dito yung title bar window shake. Just turn on. Isa ang copy-paste sa pinaka-importante sa atin. Hindi ka man content creator or content creator ka,
gumagamit tayo ng copy-paste. Isa ito sa pinaka-nagustuhan kong features dito sa Windows 11, ang magkaroon na sila ng clipboard. So dito sa clipboard, masisave nito yung mga iba't ibang mga na-copy-paste mo kahit po hindi lang ngayong araw, kahit yung mga past days, past months, mga pati. And guys, it's cloud-connected pa. So in short, if meron ka mga device na same na nakalagin ang iyong Microsoft account, especially your PC, and now gamit mo ang iyong laptop at may kailangan kang i-copy-paste na nandun sa laptop, napakadali na lang yan dahil nga meron na tong clipboard na connected na sa cloud. So to open the clipboard, just hold the Windows key plus the B button. So mag-open dito ang clipboard, just turn on, and makikita nyo na po dito yung mga iba't ibang mga na-copy-paste nyo para sa ngayong araw or sa mga susunod na araw or sa mga nakaraang araw. So napakaganda ang features niyan para sa akin kasi minsan ako nakakalimutan ko yung mga na-copy-paste ko na, so hinahanap ko pa pa isa-isa. So nag-edit ka rin ba ng mga videos, minsan napapansin mo na iba yung kulay or parang feeling mo colorblind ka na. So in short, gusto mo ng mas magandang kulay or mas ma-enhance yung mga kulay na nakikita mo sa iyong monitors. So itong Windows 11, meron din itong Auto HDR or the Auto High Dynamic Range. So this feature will enhance the look of videos or games when turned on. If gusto mo mapagana tong features na to at ang iyong laptop ay walang HDR feature, you need to buy or kailangan mo ng external monitor na merong HDR features para mapagana ito. So simple lang, go to your desktop, right click here, and then go to display settings. And for your display settings, you can see the HDR, play streaming HDR video, you can choose off and on here. And you can see a sample here, a video, para makita mo yung pinagkaiba na naka-on yung HDR at naka-off yung HDR. So guys, makita nyo po yung pinagkaiba niyan. And sobrang laki ng difference nila pag naka-on ng HDR. Kung ikaw naman ay medyo pagod na at gusto mo magpahinga pero kailangan mo pang mag-reply sa mga nakakausap mo or mag-reply ng mga email, lalo na kung ito'y business inquiry, sayang naman, di ba? So pwedeng-pwede mo silang replyan using the dictation features. Actually, meron na to sa mga previous operating system ng Windows, pero ngayon, it's more updated na at pupwede na ang mga special characters. So to do this, just hold the Windows key and H. Makita nyo po na mag-activate na dito yung ating microphone. And then guys, they're ready to pick up your voice. How are you? ? At don't forget to turn off kung hindi mo na siya gagamitin. Dahil guys, lahat ng sasabihin mo is pipikapin ng microphone. Baka magulat na lang kayo na yung mga nare-replyan nyo, lahat ng sinasabi nyo guys is nakukuha. So to turn off, just hold the Windows key and H. And that's it. At ang isa sa pinakamagandang application dito sa Windows 11, at ito ang isa sa talagang nakatulong sa akin bilang content creator, ito ang Power Toys na pwede nating i-download sa Microsoft Store. Just click the download and install to your system unit. So first dito, yung Color Picker. The Color Picker guys, sobrang helpful nito sa akin bilang isang content creator. Lalong-lalo na pag nag-i-edit ako ng mga videos or gumagawa ako ng mga thumbnails. Meron akong gustong kulay na hindi ko malaman kung ano yung exact na kulay na yon. Pero dito sa features na to, just press the Windows Shift C. Dito, malalaman na natin dito yung exact color values para makuha natin dito yung exact color na gusto natin. So next, dito naman sa Fancy Zone, mas mako-customize natin dito yung ating snap layout or the split screen. So pwede tayong mamili dito ng iba't ibang mga customization about our split screen. So make sure na naka-enable dito ang inyong Fancy Zone at ang snap layouts. At dito naman sa activation shortcut, pwede natin itong i-edit kung saan tayo mas komportable na activation shortcut. So ako guys, papalitan natin siya ng Windows Shift and then to dock. So to activate these features, press that shortcut. So guys, makita nyo po dito yung iba't ibang mga split screen na lalabas. So pwede natin i-customize dito yung mga gusto nating screen, layouts, and everything. Na hindi natin magagawa doon sa simple snap layout. So dito pwede talaga na maliliit or sobrang dami yung mga split screen. Dito yon sa Fancy Zone. Isa pa sa pinaka-helpful dito is yung image resizer. So hindi mo na kailangan mag-download pa ng mga third-party application. Meron na rin yan dito sa Power Toys. So to do this guys, you can see the image resizer and make sure this is turned on. And then makikita nyo po dito yung preset. Pwede kayo mag-add ng size na gusto ninyo. So as you
can see, small, medium, large phone, new size, etc. And pwede nyo rin pong palitan dito yung quality level ng JPEG or kung anong encoder yung gusto ninyo after the resizer. So to do that, right click on the photo na gusto nyong i-resize and go to show more options. And makikita nyo po dito yung resize picture. So ngayon, pwede nyong piliin dito guys yung gusto ninyong size. And you have an option dito guys to make picture smaller but not longer. It's up to you and click resize. So sobrang malaking bagay sa akin yan dahil meron ako mga big pictures or big file na sobrang nahihirapan yung mga application ko guys na i-open or ma-distribute ng maayos yung pixel niya. So dito sa features na to, sobrang dali lang mag-resize ng image. At ang last but not the least natin, ito ang await features. So dito sa features na to, nagsisend ako ng mga malaking files sa aking mga editors or kung sino man yung aking mga nakakatrabaho. Minsan inaabot ako ng oras or mahabang minuto, kakaantay lang masend dahil pag iniwan ko ang aking unit or ang aking laptop, pagbalik ko ito'y naka-sleep na or ito'y namatay na. So dahil doon, nai-interrupt yung pagpasa or yung pag-send natin ng mga bagay-bagay, lalo na pag ito'y urgent. So dito sa features na to, pwede mong iwanan ang iyong laptop na nagsisend kahit po overnight. So sobrang laking bagay nito sa akin. So to turn on these features, just go to Power Toys and you can see the Awake. Just enable it and makikita nyo po dito yung Keep Screen On and that's it. Pwede mo nang iwanan yan all time guys. Hindi na po mamamatay yung laptop na yan. Just make sure mga patid na naka-plug ito sa socket. Siyempre guys, pag ito'y nalobat, kahit pa naka-on yung features na yan, mamamatay yung ating laptop. Windows 11 really gives you an edge over the past operating system by making things simpler and cleaner for us. So in short, sobrang laki ng improvement dito ng Windows 11 at sobrang laking tulong ang naibibigay niya sa mga kagaya kong content creator. Windows 11 is already available to be downloaded as an update for Windows 10 laptops and desktop. Make sure lang na tama ang iyong mga hardwares or components para makuha ang update na to. So if you want to learn more about in Windows 11, you can see the link on my description box. So again, I'm Luis De Arteves, aka Boss Ducho, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!